everyone, Oscar here from Oscoy TV. Guys, special ang gabi natin ngayon kasi mag-a-unbox tayo sa DJI MAVIC Mini Fly More Combo Drone. Yes guys, dumating na rin sa wakas. Ito yung gift ko sa sarili ko nung birthday ko last week and dumating na siya. So i-unbox natin, tsaka ipapakita ko rin sa inyo kung ano ang laman ng Fly More Combo ng DJI MAVIC Mini Drone. Bubuksan ko para makita nyo. Okay, balik lang ako mamaya. $2,000 years later. Guys, ito na. Yes. Pag binili mo yung Fly More Combo, ang makukuha mo is siyempre yung drone, battery charger, tsaka yung yung pang plug, yung remote control. Mabigat yung remote control. I-arrange ko lang to para makita nyo yung Fly More Combo. So ito siya guys, sa Fly More Combo, ito yung kasama, yung bag nya, yung charger, remote control, yung drone itself, tapos yung pang plug para sa charger, 2 cable charger, tapos ito yung connector from remote going to your mobile. So tatlong style kasi baka meron kayong yung sa iPhone, ito sa iPhone, di kaya sa Android, o di kaya sa ibang devices, so magagamit niyo siya. Tapos extra na propeller, tapos ito yung joystick dito, extra to siya kasi meron tong laman dito may dalawang laman pa to, ito yung extra niya. So propeller na extra, yan, tatlong pack, tapos tatlong battery charger, tatlong battery. So guys, ito yung Fly More Combo na pag bumili kayo ng Mavic Mini. Pag bumili naman kayo ng hindi Fly More Combo, ang mabibili nyo lang is siyempre drone, remote control, isang battery, isang cable, isang tatlong ganito din. Wala nang free na propeller, wala yung umiikot, tapos wala ring free na stick, tapos yung yung tool para pag screw nyo dito pag gusto nyo magpalit ng ganito. And also ito, yan, ito yung propeller guard na bali ilalagay mo siya dito para yung propeller mo may protection. Tika, bubuksan ko lang yung box para makita nyo yung laman. Ito siya, yan, ito yung propeller guard para mag-protect nitong itong propeller mo. Ito siya, yan, para mag-protect nito. So since kung beginner ka or dapat kailangan mo to habang nagpa-practice ka para hindi masira itong itong propeller mo. Ayan siya lahat. And bumili na rin ako ng micro SD card 64GB na Extreme Pro para at least magagamit ko siya within this week siguro. Kasi may pupuntahan kami ni misis ko ngayong weekend So magagamit ko tong drone na to. So guys, there you have it. Tapos na tayong mag-unbox, madali lang kasi hindi naman maraming ipapakita. Ipapakita lang naman yung kung ano yung Fly More Combo. Tapos sa mga series of video ko regarding sa DJI MAVIC Mini, ipapakita ko naman sa inyo kung paano i-set up or i-calibrate yung mga apps nito, tsaka yung mga yung mga program niya, yung software niya para maayos lumipad yung drone natin. So guys, thank you for watching. If you're new to my channel, please do subscribe. Click the subscribe button below and please press the notification bell din also para ma-notify din kayo. So guys, thank you for watching. Peace out!